So nandito pala kami sa bukid ngayon. Aming naisipan nga kami ay magbanding-banding. Dito kami kakain. Magsugba kami ng baboy, magsugba din ng isda. So ito ang aming naisipan na pumunta dito sa bukid dahil sariwa ang hangin at relaxing. Ito po ang bukid juice na aming tinitimpla, no? Itong bukid juice at ito ang aming sinugba. O ito tapos na. At ito ang aming mabait na nanay. So ito na at tayo'y kakain. So yan, nakahanda na ang mga pagkain nandun. So ang ginawa namin mga kapatid, ang ginawa namin plato, yang dahon sa saging. So masarap na masarap to. Na masarap talaga, mainit pa. O ito may sausawan, isda, may baboy. So ito, mag-pray muna bago kain. So ito, sus, tara na, chibuga na. So ito na, chibuga na kami, kinamay. Salamat.